The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakakwento sa illegal na droga ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live po tayo ngayong araw ng Huwebes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon mga ka-aksyon. At live din tayo napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon mula Catanduanes, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac. Para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Eto mga ka-aksyon, mula sa Pamplona, Camarines Sur, isang ginang ang nagpaabot ng kanyang reklamo. Ang hinaing ni Isa Adornado, bali ang kanyang kamay matapos umano itong madamay sa away ng mag-asawa sa kanilang lugar. Ang pangyayaring ito ay nakuhanan pa ng kanilang CCTV na kung saan makikita kung paano pumasok ang isang lalaking may hawak-hawak na pamalo. Ang panawagan ni Iza, panoorin po natin ito. Ako po si Maria Rodessa Olivan Adornado. Noong October 8 po ng gabi, 7 p.m. Sound check, 1, 2, 3, sound 1, 1, 1. Ilayo ka! Ilayo ka man! Ilayo ka! Hoy! Mga pumabulit That time po, nakaupo dito yung mag-ina, dito mismo sa ano na to. Tapos dito naman pumasok yung lalaki, dire-diretso siya. Tapos dito siya nakapwesto.
dito sa mismong may bintana. Yung lalaki? Oo, tapos yun, bumunot siya sa likod ng ng tubo. Biglang hampas sa babae. Tapos ako naman, nandito ako banda. Kaya kitang-kita ko yung pagbunot niya ng tubo. So hindi ko na nagawang sarahan yung pinto kasi ang bilis ng pangyayari. Tumakbo na po ako papunta sa kusina namin kasi yung mga magulang ko nandito. Tapos nung pagtakbo ko, inabutan ako ng babae. Nabangga niya ako. Tapos yun, nadapa ako. Then nadaganan niya ako. Kaya nagkaroon ako ng fracture ngayon sa kamay. So ako natumba. Tapos natumba na ako dito. Tapos pinilit ko na lang makatayo para makalabas po ako dun sa... Dito na din po lumabas yung babae. Dire-diretso siya. Kaya po yung dugo, kumalat siya dito. Mga kasamahan nyo dito sa loob ng bahay, ano po yung naging impact sa kanila nito? Ano po, trauma po, lalo na si mama. Kasi hindi siya sa gabi, lalo na pag gantong yung mag-aalas 7 na. Yung parang nag-iala siya lagi, nag-iisip siya lagi, tapos hindi rin siya makatulog. Pumunta na po kayo sa barangay, ano na po yung naging action? Ayun po, ang na lang yung babae na handa daw sila magbayad ng damage nila sa akin. Sa 1 month po. Sabi ko nga po sa kanila, hindi pa ako makikipag-areglo hanggat hindi pa okay yung kamay ko. Kasi di ko alam, baka mamaya tinanggal na to, may pa rin pala, may problema. Kaya kahit magbigay sila sa akin, hindi pa ako makikipag-areglo. Dahil dyan mga ka-aksyon, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Isa. Magandang hapon sa iyo, Isa. Magandang hapon po. Okay. Magandang hapon po sa inyong lahat. Okay, so grabe itong pangyayari, Isa, no? Nasa loob ka ng iyong bahay ba ito, Isa? Or sa loob ng bahay ba ito nangyari? Loob ng bahay ninyo? Or sa inyong tindahan? Or saan? Sa loob po mismo ng bahay namin. Okay, so nasa loob ka ng bahay na akala mo ay ligtas ka, pero dahil dito sa pag-aaway ng mag-asawa, nadamay kayo, nasaktan ka, at pati yung mga ibang gamit sa loob ng bahay ay naperwisyo din. Yes po. Pati din mga magulang po na din. Okay. Na trauma din po. Oo. So, kumusta na ngayon yung kalagayan mo, Isa? Especially yung bali sa yung kamay? Sa ngayon po, hindi pa rin po ako makapagtrabaho. Gawa nga ng, hindi ko, pa po yung kamay ko. Hindi pa po magaling. Matagal-tagal daw po to bago, gumaling. Okay. Ano yung trabaho mo, Isa? Bali po, may printing service po ako. Gumagawa po ako ng mga crafts, mga invitation, mga souvenir, mga picture. Then, nag-arrange din po ako ng mga bulaklak, mga bouquet, and sa mga wedding. So talagang kinakailangan na dapat yung kamay mo ay maayos, wala kang nararamdaman para itong trabaho mo, itong negosyo mo ay magawa mo ng maayos. Opo. Okay, so talagang apektado, ano? Isa, kailan ba nangyari itong pag-aaway ng mag-asawang ito sa loob ng bahay ninyo? Noong October 8 po, alas 7 ng gabi. October 8. So, mag-iisang linggo na din ang nakalipas? Yes po. Okay. So, syempre ilang araw na din. Ibig sabihin, nagkaroon na kayo ng pag-uusap nitong mag-asawa? Opo. Okay. Bali, yung yung babae lang po ang nakakausap ko. Okay. Base sa pag-uusap niyo nitong mag-asawa, itong asawang babae, paano daw nangyari itong nagkaroon sila ng away at napunta siya doon sa loob ng bahay ninyo at dito na nangyari itong pati ikaw ay nadamay at nasaktan na? Actually, hindi niya din po alam yung gano'n na lulusubin pala siya ng asawa niya. Base po kasi sa nasabi sa akin ng babae, may nakapagsabi daw kasi sa lalaki na pinabarangay daw siya nung dating asawa, which is hindi naman po totoo. Okay. Kaya siguro nag-trigger din po yung lalaki. Pinabarangay daw siya ng dating asawa. Ibig sabihin, etong babaeng hinabol niya dyan sa loob ng bahay niyo ay dati niya itong asawa. Opo. Oh,
So, grabe man itong lalaki, no? Itong mister, kung sumugod, akala mo lalaki yung kanyang kaaway. Eto bang mag-asawa ay kabarangay nyo, kakilala o kliyente ninyo dati pa? Kabarangay po namin, kalapit ng zone lang. Kasi zone 3 po kami, sila zone 4. Okay, so kilala nyo po itong mag-asawang ito, personal? Yes po. Yes po. Opo, Ma'am Isa, magandang hapon po, ano? Hello, Ma'am Isa? Yes, hello po. Opo, nung araw bang yon ay naipabarangay mo itong dalawang mag-asawa nung mangyari itong insidente? Nung gabing nangyari po, bali pinablatter po yung lalaki. Then nung nakauwi na po ako, kinaumagahan, nagpa na po ako sa barangay, nagpahatid ng invitasyon sa lalaki. So, yun po yung una kong ginawa, nag-ano kami ng invitasyon sa lalaki. Then during that time na mag-meeting na kami, hindi po sumulpot. Bali, yung kapatid ng lalaki lang ang pumunta. Okay. So, ibig sabihin, nakausap mo yung kapatid nitong lalaki. Regarding din dito sa napag-usapan po ninyo, ano yung napag-usapan po ninyo? Ang sabi po ng kapatid ng lalaki, hindi daw po nila makontak at hindi din nila alam kung nasaan na yung kapatid nila. Yun po yung sa amin ang sabi. Opo. Kasi nga po, pinatawag nila din na, kahit alam namin wala na dito yung lalaki, pinaano din namin yung kapatid niya para ipaalam kung ano po yung nangyari sa amin, at sa akin. Kung makontak man nila. Opo. Pero sa ngayon, ma'am, meron na po bang impormasyon na nagpaabot po sa inyo na naipaabot na po sa kanya itong nangyari po sa inyo na disgrasya ka na nga regarding dito sa nangyaring panghabol niya dito sa dati niyang kinakasama? Wala pa rin po. Ang sabi ng kapatid, kasi ina-update din po namin, ang sabi ng kapatid, hindi pa din po daw nila ma-contact. Opo. Pero dun sa asawang babae, meron bang ibinigay rin na tulong, especially ngayon na meron kang gamutan? Sa ngayon po, nag-usap po kami sa barangay nung babae. Ang sabi niya po, handa naman sila magbigay ng danyos, ng damage nila sa akin. Ang sabi? Ang sabi lang? Usapan na. Opo, sa ngayon po, hindi pa po sila wala pang kung kailan, kailan sila magbibigay. Okay. Okay, Isa, pwede ba naming malaman anong pangalan nitong lalaki at itong babae, itong mag-asawang ito? Yes po, ma'am. Ulit po. Opo, ano yung pangalan nitong mag-asawang ito? Yung lalaki po, ang pangalan, Rogelio San Juan. Then yung babae naman, Meden San Juan. Okay, Rogelio San Juan at Meden San Juan. Yan yung mag-asawa partner na nag-away sa loob mismo ng bahay nitong nila Isa, na akala mo ay may-ari ng bahay at doon sila ng gulo. Kumbaga nadamay pati yung negosyo ito ni Isa. Okay. Isa, sinusubukan natin na makausap yung mag-asawa para alamin natin ang kanilang panig, ngunit tumanggi na silang magsalita. So ayaw nang pa-interview, ayaw nang makuha yung kanilang panig. Pero ano yung plano nyo ngayon, Isa? Siyempre, dahil apektado yung hanap buhay, ikaw mismo, hindi ka makagalaw ng maayos dahil dyan sa sakit, dahil dyan sa bali, sa iyong kamay. Ang plano ko po ay ituloy po yung kaso sa lalaki. Okay? Dahil since hindi naman po siya nakikipag-coordinate sa amin, wala po, iano po talaga namin. Kasi hindi naman po basta-basta yung ginawa nila sa amin. Okay. Isa, anong barangay nga kayo? Barangay Batang po. Barangay Batang, Pamplona. Okay. So, dahil ngayon hindi na natin tumatanggi itong mag-asawa na magbigay ng kanilang payag, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Kapitan Edgar San Juan, ang punong barangay ng Batang, Pamplona. Magandang hapon po sa inyo, Kapitan. Magandang hapon po. Apo. Kap, kinukuha sana namin yung panig nitong mag-asawa, kaya lang
tumanggi na po na magpakuha sa amin ng interview or makuha man lang namin yung panig nila. Pero Kapitan, eto po bang mag-asawang si Rogelio at Meden ay kakilala po ninyo? Opo, ma'am. Kakilala. Okay. So, kumpirmado na ito pong mag-asawa ay residente po ninyo dyan sa inyo pong barangay? Opo, opo. Okay. Kap, sa inyo pong pagkakakilala dito po sa mag-asawang ito, madalas po ba silang magkaroon ng away dyan po sa inyong barangay? Matagal na po silang magkahiwalay. Matagal na po na magkahiwalay. Okay. Matagal na pong magkahiwalay. Gaano katagal na po ba, Kap? Ilang taon na po ba sa tingin po ninyo? Siguro mga mga 5 taon na. Okay. 5 taon na silang hiwalay. May kanya-kanya na po ba silang pamilya? Ano po yung pagkakaalam nyo, Kap? Yung babae po nasa kanilang bahay. Yung lalaki ang hindi na sumasama sa kanila. So ibig sabihin, yung babae nandun pa rin sa kanilang bahay, pero itong lalaki, iba na po yung inuuwian. Opo. Okay. Eto po bang si Rogelio, mapanakit po ba talagang tao? Hindi naman po, ma'am. Hindi naman po. Sa lang siguro, mga lang, yung sa pag-usap nila siguro na hindi magkasundo. Okay, so ibig sabihin nito, Kap, eto pong ginawa po ni Rogelio ay sa misis niya lang po ito ginawa o ng beses? Siguro po, dahil ngayon ko lang nalaman na pinagbuhatan niyang kamay yung kanyang asawa, ang babae. Okay, so ibig sabihin walang anumang record dyan po sa inyong barangay na inirereklamo po itong si Rogelio dahil po sa pagiging mapanakit or may nakaaway na iba? Wala naman po, Kap? Wala po, ma'am. Wala po. Ilang pamilya naman lang po. Opo, Kap, maitanong ko lang meron ka bang alam kung bakit nung mga oras na yon yung kumbaga sobrang galit nitong mister sa kanyang misis kaya nagawa niyang hampasin ng or pagpapalo ng etong misis niya doon sa sinasabing nagrereklamo sa isang shop? Ang nangyari siguro niyan, ma'am, dahil siguro kalilibing lang ng ina niya noong hapon na yon. Baka siguro nakainom, kung anong mga sumbong-sumbong naman siguro tungkol sa kanilang dalawa, baka doon uminit yung ulo. Okay. Nung natapos itong pangyayari, Kap, nakausap niyo po ba itong lalaking sinasabing namalo doon sa lugar? Ay, wala po. Hanggang ngayon, wala. At large. Opo. Kamusta yung napag-usapan nitong si Isa at nitong asawa doon sa inyong barangay? Especially itong yung kapatid pala yung nag-front doon sa inyong barangay. Yung kapatid ni Ruilio po? Opo. Nangako sila na ipagbibigay alam at dadalhin sa akin upang magkausap sila ng biktima nila Mrs. Adornado, ng Miss Adornado. Okay. Kaya lang, hindi sumisipot yung Ruilio. Hanggang ngayon, wala po. Opo. So ngayon, kamusta yung status nito, Kap? Sino po? Etong reklamo po ni Isa dyan po sa inyong barangay. Si Miss Adornado at saka si Meden, nagkasundo na magbibigay ng 30K sa damage niya. Dahil maghihingi pa daw siya sa kanilang anak, magpapadala siguro dahil nasa abroad naman yung dalawang anak. Nangako sa kay Miss Adornado. Opo, so sinasabi niyo po, Kap, na nagkasundo na po itong si Isa at itong si Meden. Opo, ma'am. Ang hindi na lang magkasundo, si Ruilio at saka si Isa. Opo. Dahil wala. Opo. So, nung mga araw ng iyong Kap na nangyari itong insidente, meron po bang barangay kagawad o barangay official na rumisponde po doon sa insidente? Sa pagkaalam ko, yung barangay Tanod, nandoon nung gabi yung nag-awat. Okay. Partner, sandali lang kasi binabanggit ni Kapitan na pumayag na si Isa na magbigay ng 30,000 itong si Meden. Tama po, Kap? 30 po, 30K. Oo, 30,000.
Opo, opo. Okay, so balikan ko lang, Kap, si Iza, no? Iza? Yes po. Okay, binabanggit ni Kapitan na pumayag na daw po kayo na magbigay si Meden ng 30,000. Gaano katotoo Hindi ito? ko po marinig. Ano po? Sorry, hindi ko po narinig. Binabanggit ni Kapitan na pumayag na daw po kayo sa 30,000 pesos na ibibigay ni Meden bilang kabayaran sa danyos. Yes po. So pumayag na kayo sa 30,000? Yes po. Ayun. So, ngayon, dahil pumayag na kayo pero inilapit mo pa rin ito sa aming programa, ano yung pinaka gusto mong mangyari ngayon? Yung ano po, dun po sa lalaking, sa asawa ni Meden, ang itutuloy ko po yung kaso. Okay. So, ibig sabihin, Dun po. yung nag-agree ka doon sa 30,000, it doesn't necessarily mean na ititigil mo yung kaso dito sa lalaking gumawa nitong pagkakabali ng iyong kamay. Opo. And then nakapag ano din naman po ako sa kanila, nasabi ko na hindi kahit magbigay yun ng 30,000, hindi muna ako makikipag-areglo kasi hindi ko naman alam kung magiging okay na ba yung kamay ko pagkatapos Ayun! So maliwanag na yung 30,000 pesos, doon nag-oo ka, doon sa harap ng barangay, pero hindi ka nagpapa-areglo. Yes po. Okay. Okay. Kap! So, parang nalabuan tayo doon, partner, pumapayag ka isa sa 30,000, pero yung kaso itutuloy mo pa rin. Ay, hindi po. Yung ano lang, yung hindi muna po ako makikipag-areglo kay Meden. Pero yung Ayun. kaso po, wala po yun. Okay. Linawin ko lang isa, no? Hindi ka makikipag-areglo at hindi mo tatanggapin yung 30,000. Tama po. Ano po, ma'am, tatanggapin ko po, pero hindi muna ako makakipag-areglo hanggat hindi pa okay yung kamay ko. Pag after ng medical po or x-ray, okay, doon na po kami mag-areglo. Ganito yun isa, kasi, no? Ganito yun isa, kasi dapat maging malinaw. Kasi once na tinanggap nyo yung 30,000, ibig sabihin, nakikipag-areglo ka in a sense na okay na sa'yo yung 30,000 as damage. 'Di ba? Pero kung magiging malinaw sa kanila na hindi ko muna tatanggapin yung 30,000, kumbaga kayo muna yung magpapagamot sa akin, pero yung criminal liability ng asawa mo, yung criminal liability nitong si Rogelio, itutuloy ko pa rin yung kaso. Yes. Yes po. Okay. So, Kap, narinig niyo po, Kap? Opo, ma'am. Kumbaga yung responsibilidad po nitong si Rogelio bilang meron pong pinagdadaanan na sakit ng katawan dahil may bali po itong si Isa, yung medical expenses po nito, sasagutin po nila Rogelio, pero meron pa din pong criminal liability dahil meron pong, syempre, yung mga ganong actuation, mga ganong gawain ng Kap, hindi po yun tama na kung kayo mag-aaway, mag-asawa, sana dapat walang madadamay. Opo. Okay. So, Kap, maliwanag po ito sa inyo na hindi po yun naareglo. Hindi po areglo kay Rogelio dahil siya na lang hindi nakikipag-usap. Habol din daw po ni Isa yung lalaki kay Rogelio. Okay. So, Kap, okay pa ba dyan sa opisina po ninyo na magharap-harap po sila at para magkaroon po talaga ng kalinawan, magkaroon po sila ng kasunduan na ito pong 30,000 ay tulong lang po ito para sa medical expenses, pero hindi pa po ibig sabihin na hindi na po itutuloy yung kaso ni Isa dito po kay Rogelio. Opo, bukas po ang opisyon namin sa pagkasundo nila. Okay, pang ilang paghaharap na po ba etong pagpapatawag nyo po sa kanila, Kap? Naka isang tawag lang. Okay, so isa pa man lang. Ibig sabihin, Kap, pwede po pong dumiretso po ito sa lupon. Ay, ito pong si Isa sa Kasimedin, hindi na siguro ilupon niya noon dahil nagkasundo na sila. Ito na lang si Rogelio. Sabi ko nga, ano na ng demanda para Kap, ng warang. Kap, akala ko po nagkakaintindihan po tayo na yung 30,000 po ay hindi po yon areglo.
kung hindi ito po ay responsibilidad or liability po ni Rogelio dahil meron pong pinagdadaanan itong biktima, ito pong si Isa, na kailangan po munang gamutin. Hindi po si Rogelio ang may responsibilidad. Si Meden ang nangako. Paano pong walang responsibilidad si Rogelio? Sino po yung tumaga or sino po yung pumukpok or nanakit dito po kay Isa? Hindi po. Ang nangako na magbibigay sila Meden. Kap, maling-mali po kayo, Kap. Si Rogelio wala. Kapitan! Po. Maling-mali po kayo kasi ang nangangako po si Meden. Tama po kayo dyan. Pero yung inirereklamo po ngayon ni Isa, eto pong si Rogelio dahil doon po sa pananakit. Oo nga po. Sa ano po din sila ng demanda si Rogelio. Oh, kasi Kap, alam niyo po Kap, si Meden ay isa din pong biktima. Opo. Okay? So bilang sila po ay mag-asawa, bilang mag-asawa po sila, siguro si Meden, inaako na lang din po yung responsibilidad dito po kay Isa. Pero sa batas po natin, ang may pagkakasala po ay eto pong si Rogelio. Opo, dahil siya ng gulpi. Yon! Nakita niyo po yung Kap yung CCTV? Opo. Okay. So malinaw po yun sa inyo, Kap. Habol po yung asawa pa punta sa loob. Ayon. So, Kap, i-guide na lang po natin. Ito pong si Isa, no? Pag nagharap po sila dyan po sa inyong barangay para po kung ano po yung justisang hinihingi po ni Isa ay maibigay po. Opo. Salamat po, Kapitan Edgar San Juan. Thank you po. Okay. Medyo nahilo si Kapitan. Nahilo tayo, partner. Kasi ang lumalabas, partner, hindi nakikipag-usap itong si Rogelio. Kumbaga, ang sumagot muna, itong dating kinakasama, itong si Meden dito kay Pero Isa. parang ang gustong mangyari ni Kapitan, dahil si Meden yung nakikipag-areglo, si Meden na lang yung habulin. E paano si Rogelio, di ba? Tama. Eto partner, sa maaring asahan na legal na aksyon, laban kay Rogelio, nasa kabilang linya na ng ating telepono ngayon, si Police Captain Monica San Juan, ang Acting Chief of Police ng Pamplona Municipal Police Station. Magandang hapon po sa inyo, ma'am. Yes, ma'am. Magandang hapon po sa inyo. Apo, Police Captain, magandang hapon po. Police Captain, sa ngayon po, ayon po sa misis na si Meden, ito po kasi nagtatago na ngayon itong si Mister. Okay po. Apo, pero itong si Rogelio, kitang-kita po sa CCTV na siya po yung nanakit dito po sa biktima. Ano po ba yung maaring mangyari dito, ma'am? Kasi hindi na po mahanap itong si Rogelio. Maari po ba silang masampahan po ng kaso? Unahin po natin yung initial po na biktima natin, yung una nating biktima. Okay. Then, or magpo-focus po ba tayo dito kay Ma'am Rodessa? Okay, ma'am. Sige po. Isa-isahin po natin. Halimbawa po, ma'am, sandali lang, Police Captain. Ayusin lang po natin yung linya. Medyo masakit po sa tainga. Ayusin po muna namin yung linya, no? Balikan ka po namin, Police Captain. Ayan, partner. Okay. Regarding dito kay Police Captain ay na-interview ka yan. Talagang willing yan sa mga ganitong usapin. Talagang nagpapa-interview yan si ma'am. Opo, Siguro, tamang-tama yun, partner, na binabanggit ni Police Captain na isa-isahin natin. Simula kay Rogelio, ano ba yung liability ni Rogelio? Ito naman si Isa. Ano ba yung pananagutan ni Isa? Tama. Meron bang pananagutan si Isa dito, si Meden dito kay Isa? At ano yung pwedeng habol ni Isa? So ganun. Yun ang gusto natin. At ito pa, gusto ko rin na tanungin kay Police Captain. Itong pwedeng in case na magsampa rin itong dating kinakasama itong si Meden dahil dito sa pananakit ng kanyang asawa. Sabi ko nga, partner, kay Kapitan, itong si Meden ay isa ding biktima. Tama. Diba? Paano kung si Meden yung nahabol or tinamaan nitong pananakit ni Rogelio? Diba? Kumbaga ilagay natin, partner, sa sitwasyon ni Meden. Kumbaga nasa peligro na ang kanyang buhay. Nakita lang niya na talagang Siyempre, initial reaction, partner, ng taong hinahabol na meron kang daladalang, ano yung daladalang yung partner ng mister niya? Parang bakal yung partner na pamukpok. Tubo. Tubo. Ikaw, partner, kung ikaw naman ang bahan ng tubo, anong gagawin mo? Siyempre, tatakbo ka. Tatakbo ako, partner. Lalo na hanap ako ng lugar na pwedeng mapagtaguan, hanap ka ng tao na pwedeng mahinga ng tulong. So, ganon, di ba? Ibang klaseng itong si Mr. Sabi nga ni ng Kapitan, baka merong daw nakuhang maling impormasyon
na ikina-trigger at ikinagalit ni Mister. Tama. At nung mga oras daw ding yon, sabi ni Kapitan, ay nasa impluensya din ng alak. Okay. At So, maganda sana partner, ma-interview natin sana yung alam mo, asawa para malaman natin yung punot dulo. alam mo partner, itong mga lalaking ito, kung hindi na nila mahal ang kanilang mga misis, huwag nilang idaan sa ganyang mga gawain na porket ayaw na nila, porket hindi na nila mahal, gano'n na yung gagawin nila. Paano kung nahabol niya? Talagang may tendency na patayin niya itong si misis. Tama. At hindi ako naniniwala, partner, na porket nasa impluensya ka ng alak, ay hindi mo alam yung ginagawa mo. Alam mo yan. Nakikita mo, partner, kumuha ka lang ng lakas dun sa alak. Correct. At maling-mali yun, partner. At ano naman yung laban ni misis sa ganong sitwasyon? Na aside na ikaw ay malakas na dahil lalaki ka, nasa ilalim ka pa ng impluensya ng alak. At nakakahiya, partner, pumasok pa sa bahay ng iba. 'Di ba? Kitang-kita mo doon kung paano nila inilabas itong si Rogelio. Yung pamilya pa ni Isa, yung naging paiwas sa kanila. Kumbaga trauma rin yung iniwan na sa nangyaring itong insidente. At magandang usapin ito, partner, sa mga ganitong sitwasyon para malaman natin sa PNP kung anong mga dapat, kumbaga, direktiba or mga dapat gawin in case na may mga ganitong insidente. Akala mo yung ligtas ka na sa loob ng bahay dahil nasa loob ka ng inyong property, tapos biglang may pumasok na ibang tao, tapos ikaw pa, partner, yung napuntirya. 'Di ba? At ang kawawang si Isa, syempre, hindi siya makagalaw ngayon, hindi siya makapag-pursue ng kanyang hanap buhay dahil apektado siya dahil bali itong kanyang kamay. Ayan, nasa linya na si Police Captain. Police Captain, sa muli, magandang hapon po. Yes, ma'am. Good afternoon po ulit. Ayun. Apo, okay na po, ma'am. Mas malinaw po. Ulitin ko lang po, Police Captain, yung una ko pong tanong po sa inyo, ano? Dahil sa ngayon po, Police Captain, ayon po sa misis na si Meden, nagtatago na raw po itong si Mister. Nananakit po dito kay Isa. Ano po yung maaring mangyari dito, ma'am? Maaring na ba silang magsampa po ng formal na kaso laban po dito kay Rogelio? Opo. Una po, kung magre-reklamo, actually, for filing po namin ngayong araw, itong kaso po ni Meden, ni Mrs. Meden, against po sa former husband niya, ang pwede niyo pong ikaso, complaint po namin, pinipare po namin is frustrated parricide at saka Republic Act 1962. Pero pagdating po kay fiscal at sinabi niya na mas mataas ngayon yung nasa RPC, yung frustrated parricide, at mas mababa ang penalty ng 9262, baka po i-absorb na itong 9262, depende po kay fiscal. Pero dalawa po ang pinipare namin complaint. Okay. So, ang binabanggit niyo po, Police Captain, eto pong dalawang complaint laban po kay Rogelio na pwede pong isampa nitong si Meden. Ngayon, ano naman po yung, eto naman pong kaso kay Isa? Ano naman po yung pwedeng isampang kaso ni Isa laban po kay Rogelio? Dito naman po kay Ma'am Rodessa, ang pwede na niya pong i-file na na-identify namin dito is yung physical injury against po kay Rogelio. Okay, so Dahil po, ang cause of accident kung bakit nangyari ito sa kanya, hindi naman ito mangyayari sa kanya kung hindi ginawa ni Rogelio yung pangyayari dito kay Mrs. Meden. Okay. So, aside po dyan, Police Captain, sa nababanggit nyo po na 3 kaso na pwedeng kaharapin ni Rogelio, na pwedeng isampa po ng dating asawa at ni Isa, eto po bang trespassing dahil pumasok po itong si Rogelio sa bahay po ni nila Isa? Pwede din po ba itong isampa laban kay Rogelio? I-correct lang kita, ma'am, kasi nalilito ka na doon sa ano mo. Ang asawa po ni Rogelio is si Meden. Si Mrs. Rodessa po is ito po yung may-ari po ng bahay. Tapos nandun po si Meden, Miss Meden, si San Juan, na magpapalaminate po. Okay. Kaya ito po yung complaint po ng physical injury, ang magiging complainant po is si Miss Rodessa. Okay. Frustrated parricide po as 9262, ang complainant po is si Mrs. San Juan, Meden San Juan.
Opo, tama po yun na Police Captain, ano? Ang binabanggit ko din po ngayon, dahil ito pong si Rogelio ay pumasok po sa bahay ni na Isa Rodessa. Pwede din po ba nasampahan ng trespassing itong si Rogelio? Okay po. Sa trespassing po or trespass to dwelling, ang elements po kasi ng trespass is against the will of the owner po ng establishment or private property. Sa pangyayari po na ito, wala pong parang hindi po establish yung against the will dahil wala naman pong prior approach. Kasi sa against the will po kasi nagpumilit pumasok yung gustong pumasok kaso ayaw pumayag ng may-ari. Sa instances po na ito, wala pong ganong approach. Biglaan lang po ang pangyayari. Pumasok po si Mrs. San Juan, Middle San Juan doon sa bahay po ni Miss Rodessa. Kaya po, sumunod ito si Rogelio. Okay, so sa ganong sitwasyon, dahil hindi naman plinano or hindi naman po ginusto or hindi naman nasa plano nitong si Rogelio na pumasok, so hindi po yun pasok doon sa trespassing. Para po sa akin, ma'am. Para po sa akin. Okay. Dahil po sa definition po ng trespass na dwelling natin is, yung elements po is against the will, intruding or entering the private dwelling or private property of a person against the will ng owner ito. Okay. At kaso dito po sa instances natin is parang approximate cost lang po or cost of the circumstance lang po na merong hinahabol or may pumasok doon na intended para sa kanya yung ito, pananakit. Kaya nadamay po ito. Okay, so kuha po namin Police Captain, ano? Pero yung mga nasirang kagamitan po, halimbawa, yun po ay pwede pong singilin, pwede pong habulin si Rogelio. Pakiulit po ma'am, nagputol po yung words. Apo, pero yung mga na-damage na kagamitan po sa loob ng bahay nila Isa, pwede po yun ihabol ni Isa at pwede pong singilin, ito pong si Rogelio. Pwede po itong sa civil damages po. Baka pwede niya pong iapila. Okay. Kung naipal po ang case, baka pwede niya pong isabay, sabihin na lang po doon sa court na assign po sa danyos dahil na-injured siya, ay ilisasali ko po yung mga nasira nilang kagamitan sa loob ng bahay. Depende na po kung i-approve. Malinaw po. Malinaw po. Sige po ma'am, Police Captain Monica, no? Sasamahan na lang po namin itong si Isa sa maaari niyang pagsampa ng kaso laban dito sa suspect. Sir, pakiulit, chapi-chapi po yung words niyo. Opo, Ma'am Monica, dahil po dyan, sasamahan na lang po namin itong si Isa para sa formal na pagsampa ng kaso laban dito kay Rogelio. Sir, Rogelio lang ang naintindihan po. Okay. Opo. Maraming salamat po, Police Captain. Makikipag-ugnayan na lang po kami sa inyo pong tanggapan para po sa formal na pagsasampa ng kaso nito pong si Isa. Maraming salamat po. Yes po. Okay ma'am, you are always welcome. Pupunta na lang po sa aming office po. Mas ma-entertain po natin at mas maasikaso po natin. Okay. Opo. Maraming salamat. Malinaw partner na in case na magsampa ito, linawin ko lang, si Nanay Meden regarding dito sa kanyang asawa ay pasok sa parasite. Opo. At eto naman si Isa ay pasok rin sa physical injury. Opo. Pero balikan natin itong si Isa, ano? Isa? Yes po. Okay. Isa, napakinggan mo si Police Captain. Etong reklamo mo ay tutugunan at inihintay ka na lang sa kanilang tanggapan. Sasamahan ka ng aming team para makapagsampa ka ng kaso laban dito kay Rogelio. Yes po. Okay. Ayan, kung meron kang mensahe ditong kay Rogelio na hindi na nag-appear po sa inyo, ano po yon? Sana po makipag-coordinate siya sa amin kasi nagbigay na nga rin po ako ng contact number para kung sakali man pwede niya kaming makausap kasi nga po ang po namin, hindi naman po kami mahirap kausap. So, yun lang naman po ang namin sa kanya kasi kami din po, ayaw din po sana namin ng mga ganito kasi hindi naman po kami sanay sa gantong paggulo like sa mga kaso-kasong ganyan. Kaya ang namin, nung una pa lang sa mga kapatid,
magipag-coordinate sana sa amin. Kaso nga po, wala naman pong update sa kanya. Kaya dito po talaga mauwi to sa magkakaso po kami. Opo. Galing na mismo sa inyo, Isa, no, ay hindi nakikipag-coordinate itong si Rogelio, kaya ano paman, ituloy mo na yung kaso laban kay Rogelio. At kami ay aantabay sa inyo, mag-a-assist kami sa inyo para maisampa na itong kaso laban kay Rogelio. Opo. At sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, Padyak Asenso program ng Ako Bicol Party List, ipinamahagi ng kanilang unang 15 padyak negosyo sa mga maswerteng napili mula sa Legazpi City. At muli nating babalikan mamaya ang kaganapan sa medical mission na isinagawa ng Ako Bicol Party List sa Masbate City. Kaya wag kayong bibitaw mga kaaksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng Tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining Tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining Tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo, kung inyong maalala nitong buwan ng Setyembre, isa-isa nating nakilala ang 15 pamilya mula sa Legazpi City na ora mismong napili ng Ako Bicol Party List upang handugan ng libreng padyak negosyo mula sa kanilang Padyak Asenso program. At nito lamang ika-11 ng Oktubre, ipinamahagi na ang regalong ito sa 15 pamilya. Ang mga naging kaganapan, ating balikan, panoorin po natin ito. We have this 15 padyak sa pag-asenso, Padyak Asenso, to help you build your dreams. Aram ko, baho lang ini padyak, baho lang ini stand, kundi parte ini kasi ito magiging pundasyon sa pagpalago kasi ito kalikid na negosyo. Ako Bicol will continue to do public good. Mga ikipahe na ini, ang padyak, and including this stall or stand that will give you more opportunities in terms of sa itong livelihood program. Ako Bicol Party List, from dumanin, nagpermin ito katuwang. Sabi nga ni, katabang na, so salamat pa rin na ako sa iyo. Ako po si Cholo Boras na taga-Pag-asa Rawis Legazpi City. Isa po ako sa beneficiaryo ng Pag-asenso program. Malaki po talaga pasasalamat ko sa Ako Bicol kay Kong Garbi kasi po napili po ako. Isang malaking blessing po yun sa amin kasi may libre na pong negosyo, hindi na namin utangin yung mga puhunan, tsaka may mga gamit na din, magdibig na lang po talaga kami. Kaya salamat po ng marami. Sa lahat po ng staff ng Tabang Ora mismo, yung mga nagpunta po sa bahay, nag-interview. Salamat po talaga sa lahat. Dahil isa po ako sa mga maswerteng napili ng Ako Bicol Party List. Kaya maraming salamat po. Yun lang po. Ako po si Nelson Lagilles, nakatira po sa Barangay 62, Humapon, Legazpi City. Masaya ako kasi sa dami ba naman ng dapat mabigyan, isa po ako sa napili nila. Labis po ang pagpapasalamat ko sa bumubuo ng Ako Bicol, sa kayong sa sponsor po. Malaki pong tulong ito sa amin. Sana po sisikapin namin na mapalago yung ibibigay pa nila sa amin na puhunan, saka yung padyak nga. Gusto ko po magpasalamat sa bumubuo ng Ako Bicol Party List, saka yung bumuo ng Padyak Asenso. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ako po si Marie Cris Villodo from Istan sa Legazpi City po. Malaking tulong po ito para sa akin kasi po yung tinutustos ko po sa anak kong bunso kasi may sakit po siya sa puso. Diyan po ako kumukuha ng pinabibili po ng gamot niya. Masayang-masaya po ako kasi isa po ako sa napiling natulungan po nilang mabigyan ng food card po. Maraming salamat po sa mga sponsor po at saka sa AKB. Maraming salamat po at isa po ako sa natulungan po na mabigyan po ng pangkabuhayan showcase po. Ayan, partner, 15 na benepisyaryo ng Padyak Asenso program ng Ako Bicol Party List. At talagang isa-isa natin na interview yung 15 Legaspeño na nabigyan nitong regalo mula sa Ako Bicol Party List na talagang
alam na natin well-deserved. na deserving talaga silang kasi alam mo, mapili. partner, hindi sila yung basta-basta lang na mga pinili, kundi nakitaan natin sila, partner, ng talagang eagerness na ipagpatuloy yung kanilang munting negosyo para ipagpatuloy din yung pagbibigay nila ng mabigay nila yung pangangailangan ng kanilang pamilya. And sabi nga nitong beneficiaryng ito, partner, na isa, laki yung pasasalamat niya sa Ako Bicol Party List dahil hindi lang ito simpleng negosyo. Diba? Ando na yung padjak, ando na yung puhunan, ando na yung pati partner yung gasol. Kompleto na yung mga kagamitan. Kaya ang gagawin nila, magtitinda na lang. At ayon kay Congressman Alfredo Garbin, maliban dito sa Albay, ay bibigyan rin ng ganitong regalo ito pang ibang probinsya dito sa Bicol Region. Kasi alam mo, partner, marami yung nagnanais din na magkaroon ng ganitong or mabigyan ng ganitong regalo mula sa Ako Bicol Party List. Kaya etong 15 na to ay good luck po sa inyo at ang hingi po namin, ang hiling po namin, mapalago po ninyo itong negosyo ninyo para patuloy yung pagbibigay nyo ng suporta at yung may mga anak, partner, na nag-aaral pa, masustain nila yung pag-aaral, yung mga pangangailangan ng pamilya. Kaya good luck po sa inyo at huwag nyo pong pababayaan ang munting negosyo na ibinigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List. At maging inspirasyon sila sa iba pang nagtitindang katulad nila. Apo. Samantala, mga ka-aksyon, mula sa Masbate, balikan muli natin ang mga naging kaganapan sa sinagawang medical mission ng Ako Bicol Party List kasama ang Naval Force Luzon. Panoorin po natin ito. Nakabalita ako na may medical mission ang Ako Bicol. I tried my best na maka-avail kasi alam kong libre. Ngayon, malaking pasasalamat ko sa Ako Bicol dahil ang libre kong natanggap ngayon ay ang aking gamot sa diabetic, mga B12, vitamins, ang atorvastatin, yung Merivit, ito pang metformin. Maraming salamat. Malaking bagay ito sa akin na balo. Malaking pasasalamat ko sa Ako Bicol. Talagang hindi ko nakalamitan. Lagi akong nagbuboto sa Bicol, Ako Bicol. Maraming salamat. Thank you, Lord. Ako Bicol. Maraming salamat. Sa Ako Bicol, kaya binuto ko yan sa party list. Mga assistants, medical assistant, tinutulungan kami ng Ako Bicol. Thank you po. Maraming salamat po sa Ako Bicol Party List dahil malaking tulong na po ito sa amin dito sa probinsya ng Masbate. Katulad po ngayon, nagkatapo po na meron pong check-up dito, medical mission, kasi pumunta po kami sa City Health, wala pong check-up, kaya dito po kami tinuro. Kaya maraming salamat po. Multivitamin sa Atay Tukagsan, B1, B6, B12. Malaking pasasalamat namin sa Ako Bicol. Sa inyo ng mga magkakasama, sa lahat dito, na mga kasama. Salamat sa damo-damo sa iyo. Akong salamat po na nakaabot kami din na libre bulong. Nakuda ako na nabagay. Nakuda akong salamat po sa Ako Bicol. Maraming salamat.
At yan ang mga problema at alalahaning ating ora mismong tinugunan at binigyang aksyon ngayong hapon. At para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Action po patuloy na magsisilbi. Action po sa mga... At mga ka-aksyon, 70 days na lang at papalapit na ang Pasko. Advance Merry Christmas mga ka-aksyon! Maligayang kaarawan muna partner! Siyempre aside doon sa Advance Merry Christmas, eto partner, ang araw na ito ay importante sa napakaputi at gwapong IT natin dito sa ating Tabang Ora mismo program. Maligayang kaarawan sa ating IT na si Mark Manzanilla! Happy birthday! Ayan. Happy birthday! Ang wish namin sa iyo, Mark, magkaroon ka na ng iyong forever. Ayan. Dahil sa sobrang puti ni Mark, napagkamala na siyang Taiwanese. Ayan. Yung kami ay nalilito Japanese, sa wax. Taiwanese, at ano pang lahi, pero ano pa man ang lahi mo, Mark, mahal ka namin at manatili kang mabait. Ayan. At hanggang bukas, partner! Sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito po ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po, si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap at ginawa.